Maayong adlaw sa tanan, ako po si Jing dito lang sa Ilongga ako na tunay. Ngayong i-share ko sa inyo ang napakagandang isla sa Barangay Salag sa bayan ng Buena Vista, Guimaras. At i-share ko din sa inyo ang tips kung paano ma-enjoy na hindi natin kailangan ng malaking pera or malaking gastos at paano ba tayo makakatipid sa trip with family. Dito lang sa Ilongga ako na tunay.
Ayan po, magdala lamang ng kaldero, tapos bigas para magsaing lang sa gilid ng dagat. Tapos mag-ihaw ng fresh na isda, fresh from the dagat. So ayan guys, hindi po importante kung gaano ka-famous or sikat na beach ang ating pupuntahan. Importante po is na-appreciate natin ang beauty of nature at enjoy po tayo kasama ang ating pamilya. Sana po nag-enjoy po kayo sa aking video na ito. See you on my next video. Thank you for watching. Bye!